suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, hanggang dulo. Mananatili anumang hamon, ikaw pa rin ang Panginoon. Tatapusin ang takbuhin sa kaharian mo'y ika'y makapiling. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto. Hello, good morning po sa ating lahat, mga kapatid, kamanggagawa. Narito naman po tayo sa programang Tinig ng Pag-asa sa ating morning devotion. Wednesday na naman po. Ito ang inyong lingkod, Pastor Gab ng J. Blue, Alaminos, Pangasinan, na bumabati po sa inyo ng good morning sa ating lahat. At tayo pinagpala ng Panginoon. Muli narito tayo upang mag-aral ng salita ng Diyos. At ang ating pong pag-aaralan po ay napakahalaga po sa bawat mananampalataya, lalong-lalo na po sa panahon ngayon, no, na kung saan po ay marami pong tao ngayon ang nangangailangan ng kaligtasan. So ang bawat mananampalataya ay tinawag po ng Panginoon sa malaking gawain, especially sa mga panahong ito. Amen. So sige po, buksan po natin sa umagang ito ang ating Biblia
sa aklat po ng Mark chapter 16 verse 15. No, as I read this first verse, no, sabi po dito, no, sa English, no, he said to them, go through the whole world and preach the gospel to all the mankind. Okay, so bago natin pag-usapan yan, let's bow our head. Father God in heaven, Lord, we come before you with a humble heart this morning. Lord, asking for your forgiveness and Lord, your righteousness. And Father, I declare right now, Lord, na ikaw ang patuloy na manguna sa amin. Holy Spirit, patuloy mo kaming turuan, paalalahanan sa umagang ito, sa aming pag-aaral ng iyong salita. Ama, tunay nga po Diyos, sa lahat ng ito ikaw maparangalan. Itago mo ang iyong lingkod, Panginoon, sa iyong likuran, ikaw ang patuloy na maitas. Buksan mo po ang aming mga puso at isipan, maunawaan namin, Panginoon, ang iyong kapahayagan sa umagang ito. Salamat po, Panginoon. Ikaw lamang po ang aming pinupuri, ikaw lamang po ang aming sinasamba, dinadakila, pinasasalamatan sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Ayan. Katulad po ng ating binasa, no, sabi po dito, no, ng ating Panginoon, go through the world, to the whole world, and preach the gospel to all the mankind. Kung mapapansin po natin dito, no, nung time na ito ay kasama niya ang kanyang mga disciple. Okay, disciple po, hindi lang po yung kanyang mga apostle, no, kundi ang mga disciple. No? At ito po ay ipinahayag ng Panginoon upang ang bawat manggagawa ng iglesia ay magkaroon ng panuntunan, no, na kanilang gagawin. No? Isang assignment po ito ng Panginoon sa kanyang mga disipulo. No? Go and preach the gospel, sabi po sa ibang translation, no, to all the nation. No? In Matthew chapter 28, verse 19, ganun din po ang sinabi ng ating Panginoon. Go ye and preach the gospel and make this nation as my disciple. So sa pagpapatuloy nating serye, no, sa patungkol po sa we are called to preach, not to quit. No? Pag-usapan po natin ngayon sa umagang ito, title po nito is Knowing that you are called to preach. Okay? Knowing that you are called to preach. No? Wala pong pagdududa na ang pagtuturo, ang pagpapahayag ng salita ng Diyos, no, ay isang malaking kapatawagan po o tawagan. Pagtawag, no, sa bawat isa, at ito'y napaka-importante sa Diyos. No? Kaya po binanggit ito sa aklat ng 1 Timothy chapter 3, verse 1 to 7, as you read it. And of course, no, James chapter 3, verse 1. Sabi sa James chapter 3, verse 1, no, hindi lahat ay binigyan karapatang magturo, no? Sapagkat ang mga nagtuturo ay may malaking pananagutan. Ayan. Kaya ang pagtuturo, no, is not a simply a time filler in the worship service, no? Ang pagtuturo, ang pagpapahayag ng salita ng Diyos, lalo na pagdating sa Sunday service or sa mga service na nangyayari, no, ang preaching is not a pillar o paano lang, panakikbutas lang, no, sa isang worship service, no. It is about preaching the gospel or proclaiming, no, the goodness and mercy of our God, no. So yun po yung ginagawa ng Panginoon sa atin, no. Nor it is the sharing of personal experience, no matter how emotionally strained. No, hindi rin to katulad ng ang preaching ay i-show mo lang, no, ipapakita mo lang yung emotional feeling para yung mga tao ay mabagbag sa damdamin mo or ma-captured mo ang kanilang emotion also. So hindi siya ganoon, no? A well-organized talk designed to give us series of step of better life preaching. So ito siya, no, ang pagpapahayag daw ng salita ng Diyos, no, kinakailangan organisado rin siya. O kaya sabi ng Panginoon, kung mapapansin po natin dito, no, prior to that verse, no, yung sinabi ng Panginoon, go ye and preach the gospel, bago po yan, talaga pong yung kanyang mga disipulo ay na-train niya na. No? Kaya nga po sinasabi na ng Panginoon ito dahil during that time, no, ang ating Panginoon ay ready na po siyang ma-ascend. No? Remember, ang chapter 28 po ng Matthew is almost ended na ng book of Matthew, no? Tapos pagdating po no, ay after no, na-ascend na po ang ating Panginoon sa Acts chapter 1. So,
pag-usapan natin maigi ang patungkol po doon sa pagpapahayag ng salita ng Diyos, no? Or knowing na ikaw, no, na malaman mo kung ikaw ba ay tinawag ng Panginoon. Remember, preaching the gospel, no? Dalawang klase po yan. Yung nagpipreach ng gospel na ikaw ay mag-evangelize, no? Meron ding nagpipreach ng gospel doon po sa ibabaw ng pulpit. Okay? And of course, ang nabibigyan po ng pagkakataon mas madalas dyan, mga pastor, mga Bible teacher, or mga bishop and evangelist also. No? Pero yung pong preaching the gospel onto the street, no, lahat po yan ay binigyan ng mandato. Lahat po tayo may mantle dyan. Kaya nga sabi, go ye and preach the gospel and make this nation as my disciple, sabi ng ating Panginoon. So, sa pangkalahatan po yan. Now, no, ang tanong po dito, no, how can be sure, paano mo masisigurado na ikaw nga ay tinawag ng Panginoon? Ayan, no, to preach the gospel. Kasi minsan po, no, meron pong nangangaral o nagpipreach ng gospel pero hindi niya alam kung paano niya ipapaliwanag just because he didn't even experience the gospel of the Lord. No? Kaya dapat maunawaan natin ito. Okay? Sabi ganoon, no, the word of the preacher are the be faithful to the word of God. No, yung salita daw ng isang preacher, kinakailangan po, no, maging faithful siya ron sa salita ng Diyos. Okay? Which is sabi po doon sa Romans chapter 1 verse 16 ni Paul, no, power unto the salvation for everyone who believes. So makikita niyo po ito, no, sinabi po ni Pablo ito, ay talaga naman pong kinakailangan. No, you are, no, truth. Ikaw ay totoo, no? Doon sa ebanghelyo ng Panginoon, yung salita ng Diyos, ikaw ay totoo doon. So wala po siyang dapat na scrap word. Sabi po namin doon, nung nag-aaral po ako, meron kaming tinatawag na scrap word na extra na salita pero hindi na tama doon sa sinasabi mo. Okay? So ito yung dapat nating maunawaan. Then Paul, no, sinabi niya ito kay Timothy bilang isang batang pastor. Sinasabi niya to kay Timothy, no? Sabi niya doon sa 2 Timothy chapter 4 verse 1 and 2, and I do believe alam na natin to. In the presence of God and of Christ, sabi ganoon sa verse 1 and verse 2. Kaya kinakot ko na lang po, I give you this charge, no? Preach the word. Kaya, no, mapansin niyo po yan. Tapos sabi pa nga doon, in season or out of season. No, preach the word. No, ipahayag natin ang salita, ipahayag mo, sabi niya kay Timothy. Ano? Yan. So there is no doubt that preaching of the word is the primary importance to God. Anyone considering entering the ministry as the preacher should also view the word of God as priority number 1. Okay? So kapag ikaw ay nagnanais na pumasok, no, sa ministry ito ng pagpipreach ng gospel, no, pagpapahayag ng salita ng Diyos, no, kinakailangan maunawaan mo na the word of God must be prioritized in your life, number 1. So kaya nga po meron tayong devotion, daily devotion sa umaga nating paggising. After we pray to God, no, we have to read the Bible, no, para maunawaan natin, ma-priority natin, maunawaan natin yung salita ng Diyos, mapag-aralan natin. It's a mandate for us, not to all of us. Kaya nga sabing gano'n ng Joshua chapter 1 verse 8, no? Meditate it day and night. So dapat umaga pa lang na pag-aaralan mo na siya, sa gabi babalikan mo siya para mas ma-internalize mo yung salita ng Diyos. And eventually, yung pagka na-internalize mo siya dahil meron kang devotion ka, meron kang devotion life sa iyong buhay, no, every morning and every evening, no, bago ka matulog, magugulat ka when you're preaching the gospel, talaga pong yung Holy Spirit, ibabato na lang sa'yo ng ibabato yung mga salita ng Panginoon na nabasa mo at yun ay nakatatak na sa puso mo. Take note, when you're reading the Bible, when you're reading the Word of God, dahil nga priority mo siya, sabi ng Bible, you have to meditate it. Meditate it. Pag-aaralan mo talaga siya, nanamnamin mo siya, para kang kumakain na subo ka lang ng subo, hindi mo pinakikiramdaman yung kinakain mo kung masarap o hindi. O, yung gayon po yun. Ano? Hindi mo minalalasahan kung maalat ba siya, o matamis, or mapakla, or ano ba ang lasa niya. No? Ang Word of God, kailangan po ninanamnam natin yan. No? Nakakatuwa po kapag po ang Word of God na ninanamnam ninyo,
mararanasan niyo po talagang napakasarap pala magbasa ng Bible. I remember nung first time po ako nagbabasa ng Bible, no, very much excited ako, ilang chapter po ako, tapos magugulat ako, parang sobra na yata yung ano ko, parang tanghali na yata. Yan. Kasi nakakalibang. Okay? Now, how can be sure that you are called to preach? No? Paano ba natin masisigurado na tayo ba talaga ay tinawag para magpahayag ng salita ng Diyos? Okay? Remember, ang ating tema po ay called to preach, not to quit. Okay? So, pagka tinawag ka, mag-preach ng gospel, wala nang balikan to, wala nang alisan to. No, wala na pong quit, kaya never not to quit. Okay, you're called to preach, not to quit. Now, paano natin masisigurado? Number one, okay, first are the subjective indicators. Meron po yan. No? If a man has a burning desire, yun po yung una, dapat meron pong burning desire, no, within him to preach. No? Yung burning desire, yung nang talagang nag-uumapoy, mainit na pagnanais o pagnanasa na makapagpahayag ng salita ng Diyos. Yung po yung una para makita mo, maunawaan mo, well, I am called to preach the gospel. No? Yung perfect timing ng Panginoon. Okay? Even you are not a pastor, even you're just only a member, wala kang ministry hinahawakan, you're just only regular attendee of the church, but you are a faithful servant of God. Kasama ka dito, kapatid. May timing ang Panginoon kung kailan yung pagkakatawag sa iyo to preach the gospel. Pero tandaan niyo po, bago mangyari po ito, meron munang mangyayari sa iyo. Magkakaroon ka po ng burning desire, no? Magkakaroon ka ng mainit na pagnanasa. And remember, hindi po ikaw magke-create niyan sa puso mo. God Himself will create the burning desire in your heart. Kapag ka ikaw po ay hilog na para pakawalan sa field, para mag-preach the gospel. Okay? Diyos po ang nakakaalam niya. And eventually, uutusan ng Holy Spirit para ituro na ng ituro sa iyo. Kasi nga, sabing ganon, ng John chapter 14, verse 26, na ang Holy Spirit, He will be our teacher and counselor. Remember that, no? Kaya kapag dumating na yung timing na nilagay na ng Diyos ang burning desire sa iyo to preach the gospel, then the Holy Spirit will remind you the word na para i-preach mo yung gospel, no? At hindi mo makokontain yan, hindi mo makokontrol yan. Once the Holy Spirit moves in you and you are ready to accept what the Holy Spirit reminding you, naku, magugulat ka, kapatid. Kaya yung una, no, subjective to indicators, meron kang mai-indicate diyan sa sarili mo mismo. Or talagang mararamdaman mo, meron kang mainit na pagnanasa, nag-uumapoy. There is something burning inside your heart to preach the gospel. Talagang nagkukumahog ka. Parang babanggain mo lahat para lang masunod yung gusto ng Panginoon sa buhay mo. Amen? So ito po yung dapat nating maunawaan. Okay? Now, sabing ganon, no, a desire that cannot deny, no, yung kagustuhan mo na hindi mo matatanggihan talaga. Hindi ka talaga makakatanggi. Remember what happened to Jonah? Di ba? Si Jonah, nung ginawa sa kanya ng Panginoon. Yan, kung pag-piniralan niyo po yung si Jonah, yung kanyang buhay, hindi lang siya basta inutusan ng Panginoon. Pumunta ka doon, sabihin mo. Alam niyo po ba ang bit-bit niya? It's a good message of God. No? Good message of God. Although may sinasabi doon na pumunta ka doon, sabihin mo, gugunawin ko ang lugar ng Ninive. Pero once they repent, pag sila'y nagsisi, hindi ko na itutuloy. Tama? So si Jonah, pailag-ilag pa, no? Pailag-ilag. Pero tandaan mo po, no? When God, no? Dumating yung timing ng Panginoon kay Jonah, na ihayag niya yung salita ng Diyos sa Ninive, no? Hindi siya nakatanggi doon dahil gumawa ng paraan ng Panginoon para matuloy ito. Kaya kapatid, mga magulang, sa mga nakikinig po sa iba't ibang panig ng Pilipinas, maging sa ibang mundo, no? Wag po kayo magtaka dahil bigla na lang kayo makapagsasalita ng preaching the gospel along the way mo. Bakit gano'n? Nasabi ko yon, no? Pero tandaan nyo, yun na yung timing ng Panginoon. Remember, perfect ang timing ng Panginoon. God's timing is always a perfect timing. Okay?
Now, tignan nyo ito, no? Yung pong desire mo na that cannot deny is a good indication of God's calling you. No, it's God's calling you. Talagang magandang indication yun na talagang tinawag ka ng Panginoon, na talagang nagpukumahog ka. Hindi ka lang basta tinulak para magturo, kundi wala mismong nagtutulak sa iyo, kundi inutusan ka na ng Diyos. Amen? So, tingnan natin ito. Apostle Paul, no, and Prophet Jeremiah doon po sa Old Testament, no, they have the same experience, no, na magkaroon sila ng desire to communicate, no? Magkaroon sila ng desire to communicate God's word. Parehas po sila. Remember si Paul, masamang tao siya, di ba? Sumasama siya sa pagpatay sa mga mananampalataya, no? Kasama siya sa pagpatay kay Esteban. Tapos kaya siya napunta ng Damascus dahil hinahunting niya si Ananias, no? Hinahunting niya itong mga tao, itong mga kasama ni Ananias, mga mananampalataya ni Jesus Christ, o yung tinatawag na mga followers of Christ that time, no? Kasi hindi pa Christian ang tawag sa kanila noon, no? Followers of Christ pa lang. Pero tignan niyo po kung paano po tinawag si Paul. When Paul called by God to be the preacher, no? Nandun po yung burning desire after 3 days and 3 nights niya na nag-fasting, nabulag siya. When God says kay Ananias, sige, pag-pray mo siya, matatanggal yung cover sa kanyang mata. No, nung mawala yun, andun na yung burning desire to preach the gospel. Kaya sabi niya kaagad kay Ananias, bautismuhan mo ako ngayon din. No? At isama mo ako doon sa mga pinagpupuntahan ng mga disipulo ni Jesus Christ. I want to meet them. No? Sabi niya ganun. Gusto ko silang makilala. No? Kaya si Apostle Paul, no, the same kay Prophet Jeremiah. Prophet Jeremiah was called by God, no, during his young age. Bata pa siya, tinawag na siya ng Panginoon. Nagpakatwiran pa siya. Sabi niya, bakit ako? Bata pa ako. Remember in Jeremiah chapter 1, pinangangatwiran pa siya when God called him, pero hindi siya nakatanggi. Kasi undeniable talaga, hindi siya nakatanggi. Ang dami niyang katwiran. Anong sabi ng Panginoon? Jeremiah, don't worry. Binigay ko na ang sasabihin mo. Then suddenly, nawakan ng Panginoon ang labi ni Jeremiah. And after that, Jeremiah become a prophet of God. No, nag-preach siya ng gospel ng Panginoon, ng kaligtasan ng tao, kung paano magkamangyayari, no, in the future, pinakita sa kanya ng Panginoon. So they have the same experience, no, in God's word, no. Paul said, sabi ni Paul, no, sa aklat ng 1 Corinthians chapter 9 verse 16, as I quoted, no, kino-quote ko na lang po yung ibang word niya rito. Yet when I preach the gospel, I cannot boast. Sabi niya ganon. For I am compelled to preach. Woe to me if I do not preach the gospel. No, sabi ni Paul sa 1 Corinthians chapter 9 verse 16. Sabi niya ganon, no, kahit na nangangaral ako ng salita ng Diyos, no, hindi ako nagiging mayabang o hindi ako nagmamalaki. No? Kasi sabi niya nga wala akong may pagmamalaki. Wala akong may pagmamalaki, sabi ni Paul. No, ang tanging may pagmamalaki ko lang ay nakilala ko ang Diyos. Amen? Samantalang before, no, nung siya ay isa pang Roman soldier, napakayabang niya, di ba? Yung best friend niya si Reuben, lagi niyang kasama. And they are the number one persecutioner. Remember, nung pinag-pray ni Peter, no, yung nanay ni Reuben, yung kanyang kaibigan din na Roman soldier, at namatay habang pinagpipray ni Peter. Diba nagalit si Reuben dahil daw sa prayer ay namatay. Pero sabi ni Peter, no, he just rests with God, no, dahil nga pinagpray with salvation. Tapos yun, doon na rin nagalit si Paul, no, sa mga Kristiyano, lalo silang nagkumiting na patayin o tuligsain ang mga mananampalataya ni Kristo. No, kaya nga nung matagpuan nila si Esteban, ayun, pinagtulong-tulungan nila si Esteban. Pero actually, Paul did not throw any single stone kay Esteban. O ngayon, paano siya naging accessories of crime? Kasi po, siya yung nagbantay ng mga balabal, ng mga bumabato. Kasi paano nga naman babato kung may nakapulupot na balabal sa'yo sa gabal? Kaya ang ginawa, tinanggal, ibinigay kay Pablo. That time, ang pangalan niya is Saul. No? Siya yung parang pinakakapitan ng mga Roman soldier. So, habang binabato si Esteban, nandun siya, nanonood siya, no? Pero may karapatan naman siyang umawat dahil opisyal siya ng Romano. Pero hindi, nangyayaan niya,
no, until the last breath of Esteban, nandoon po si Paul. Ayan. Kaya naging accessory siya. So naging criminal siya, pero nung tinawag siya ng Panginoon, remember, criminal po ito, ha? Okay? O, masamang tao, pero tinawag ng Panginoon in the perfect time of God. Mapapansin natin yung timing ng Panginoon. Timing ba ng Diyos yun na inihulog siya sa kabayo, si Paul sa Acts chapter 9? Pagkatapos binulag siya ng Panginoon, 3 days and 3 nights siyang hindi kumakain. Tapos all of a sudden, tignan niyo yung mga timing, ha? Si Ananias na kanyang hinahunting, ano, para tuligsain or dalhin sa Roma, para sampahan ng kaso at kulong, no? Ay inutusan pa ng Panginoon. Ananias, pumunta ka doon sa bahay na yun, nandun yung lalaki, patungo mo siya ng kamay. O, nalaman ni Ananias na si Saulo pala yun, yung umahanting sa kanya. Takot na takot si Ananias. Pero tignan niyo yung timing ng Panginoon. Di ba? Makikita niyo po yun dito na ito na yung panahon ng Panginoon na kahit na may chaos pa dyan sa kaisipan mo, this is my perfect timing. I will make everything peaceful after this. No? Kaya nang na-anoint si Paul, no, naging peaceful ang kanyang buhay, although mas dumami, no, nabaligtad, dumami ang persecution ni Paul. But still, Paul, no, have a indicators sa kanyang puso na he was called by God to preach. Kaya nga when Paul started to preach the gospel, he never missed a thing na isipin niya that I will quitting my ministry. Remember, before Paul was beheaded, bago sa pinugutan ng ulo, di ba, meron pa siyang sinulat at lagi natin itong ginagamit. Anong sabi niya? No? Now I am leaving this word. Sabi niya, I am about to leave this word. No? I have kept my faith. I have finished the race. No? Sabi niya ganon. Natapos ko na ang takbuhan. Napanatili ko ang aking pananampalataya. Ako ay haharap na sa Diyos at tatanggapin na ang putong ng aking korona. Wow! Walang ibang magkakaloob noon, sabi niya ganon, kundi ang ating Panginoon. No, mapapansin niyo po ito. Grabe po yung sinabi ni Paul. Isipin niyo po mga kapatid, mga magulang. No, si Paul po that time ay kinabukasan, bibitayin na po siya, puputulan siya ng ulo. Pero hindi po yun naging dahilan para siya po ay tumigil sa pagpapahayag ng salita ng Diyos. During the time na siya ay nakakulong, hanggang siya po ay, bago po siya pugutan ng ulo, nagpapadala po siya ng mga letters sa iba't ibang mga churches. Remember, he wrote yung pong Book of Philippians, Book of Ephesians, yan yung mga ni-wrote niya, yung 13 books po na kanya sinulat, yung po yun lahat niya ginawa sa kulungan. No? At ang inuutosan niya, yung isa si Lucas, no? Ihatid mo to sa ganitong lugar, ihatid mo tong scroll na ito, itong mga sulat na ito, sinulat niya kay Philemon, pinahatid niya kay Lucas, no? To my dear Philemon, sulat niya kay Timothy, yan. So nagawa niya lahat yun, isipin niyo po kahit na nakakulong siya, tuloy pa rin ang pag-preach niya ng gospel. Amen? So ito po yun, no? Meron kang burning desire in your heart. Yun po yung isa sa indicator. Kaya nga po sabi ganon, no? Kasi sabi ni Paul, no? I am compelled to preach. Woe to me if I do not preach the gospel. No? To be compelled to preach means to be driven onward. To be driven onward. No? Nasa loob po talagang nadadrive ka galing sa loob. By an irresistible and undeniable compassion. Talagang hindi mo matatanggihan yung compassion na nilalagay sa iyo ng Panginoon. And makikita mo yung pagsama sa iyo ng Diyos, yung Holy Spirit, no? Daldal ka ng daldal, nagpipreach ka ng gospel, tapos pag uwi mo sa bahay, may isip mo, nasabi kong lahat yung mga yun. Nakuha niyo po, no? Kaya be excited, no? For me, ako po, na-experience ko yan, no? Lalo na po dito sa Alaminos, napakarami po nating gawain. Parang, katulad po mamaya ang alas 6, meron po akong nasa Suwal po ako sa Suwal, Pangaskasan po, magtuturo po tayo doon sa isang maliit na Bible study. Kahapon po, nasa Suwal din po ako sa May Kamarin. So, hindi alangan kasi nandun na yung puso, yung burning desire ng Lord na inilagay sa puso mo to preach the gospel. Kaya nga sabi dito, no, to compel to preach means to driven onward by an irresistible and undeniable compassion to do so. And also Jeremiah, no, describe niya itong compassion na to, no? Sabi Jeremiah described the compassion as a burning fire
Kay Jeremiah, burning fire naman sa kanya. Kay Paul, burning desire. Okay? Ito naman kay Jeremiah, burning fire. If you read it in Jeremiah chapter 20, verse 8 and 9, pag binasa niyo po yan, no, sabi niya, there will be a burning fire. No, talagang nag-aapoy talaga. Ano? Kaya nga if you study yung po pag pinag-aralan niyo po yung 2 Corinthians chapter 5 verse 17, no? Pagka pinag-aralan niyo po maigi yan, makikita niyo po din yung nandiyan po yung there is something na nag-uumapoy sa loob mo na ito po ay kinakailangang lumabas. Yan po yan, no? Although kung pag-aaralan mo siya, nakalagay po doon ay if anyone is in Christ, he is a new creation, the old has gone and the new has come. Pero tandaan niyo po, yung meron pong pag pinag-aralan niyo maigi yan, ano, pag inupuan niyo po yan, lalo na po yung mga Bible teacher or mga pastor, pag inupuan niyo po yan, makikita niyo yun. No? Yung pong mga Greek word po na nakalagay doon, na talaga pong sinasabi doon na there is something inside in you na gustong palabasin ng Panginoon. Bakit? Kasi binago ka na niya. You are new. Yun yung bago na gustong mailabas ng Panginoon sa atin. So yun po yun. Kaya sabi ganun, there's something burning fire, talaga nag-uumapoy. No? That could not be stifled. Trying to hold it back make me weary. Sabi ni Paul. Ay sabi ni Jeremiah, no? Sa Jeremiah chapter 20, verse 8 and 9. No? Itong nag-uumapoy na ito sa puso ko, hindi ito magiging dahilan para ako ay hawakan pababa. Oh, this will not be the reason to hold it back. No? To made me weary, no, magkaroon ako ng pag-aalala. Hindi. No, ang itong burning fire na ito magdadahilan sa akin para magawa ko, mapurso ko yung calling na pinagagawa ng Panginoon sa akin. None other than to preach the gospel. So, preaching the gospel of God. Remember, ang preaching the gospel is not just sinabi ni Jesus Christ in the New Testament. It is also written on the book of Old Testament. No, lahat po ng mga ginamit ng Panginoon ay inutusan po to preach sa gospel. No, yung mabuting balita ng pagpapagliligtas. Even Moses, no, he bring the gospel of God. Yung pong mabuting balita na ano po, meron na pong kaligtasan. No, palalayain na po yung Israel, no, sa kamay ng mga Ehipto, ng Egyptian. So yun po yung number one, no? Yung ito po yung subjective indicator. Remember, may indicate mo ito. Malalaman mo ito, may indicate mo sa buhay mo. Yung pong burning desire na meron ka o yung burning fire na naranasan po ni Jeremiah. Okay? Second, kanina po ay subjective, ngayon naman po objective naman tayo. Okay? Na indicators na ikaw po ay tinawag ng Panginoon para magpahayag ng salita ng Diyos or to preach the gospel. No? Para po hindi tayo, sabi ng Lord, I have to preach the gospel kasi yun yung team natin today. Dapat meron po tayong mahirap po yung tira ng tira. Baka mamaya hindi naman pala timing pa. Mahirap po yung hindi timing. Para pong manggayan, no? Pinitas mo hilaw, saka mo pinahinog. Wala sa timing. Okay? Mahihinog yan. Mahihinog naman yan. Maninilaw ang balat niyan. Maninilaw din ang laman yan. Pero pag kinain mo na, maasim. Di ba? So, the same din po yan, no? Sa buhay natin kapag po hindi tama, hindi perfect, hindi po eksakto, hindi po timing, no? Hindi po yan magmamaterialize or magmaterialize mo yan, pero hindi po siya effective. Okay. Second, this is objective naman. Kanina po ay subjective, ngayon naman ay objective naman. Okay? Okay. Ayan, of God's calling you, no? If the response to early effort at preaching are positive, this is the good indication. Okay, sabi pong ganon, no? Kung yung responde mo, yung pag-response mo sa unang pagkatawag sa iyo, yung unang effort, yung unang pagkilos mo doon po sa pagpapahayag ng salita ng Diyos ay naging positibo. Okay? O kaya nga po sinasabi ko sa inyo, objective naging positibo yung unang pagpipreach mo ng gospel. This is a good indication that the prospective preacher has the gift of preaching or dictaticos o yung pagdidictate or pagpipreach ng gospel. Okay? Ito po yung magandang senyales, no? Na ito yung object na makikita mo
na kahit sa sarili mo, ma-observe mo or sa mga kapatiran mo na ginagamit na ng Panginoon, na ito pala, ito talagang meron na ito. Okay? Ito na yung object niya to preach the gospel kasi napaka-positive, napaka-positibo. Lalo na yung mga nakarinig ng salita, ng word na kanyang pinreach, no? Yan. Kaya ito yung magandang indikasyon, no? Na itong napipisil natin, no? Bakit itong napipisil na maging tagapagturo ay meron palang gift sa Panginoon to preach the gospel. Ano? The gift of teaching from the Holy Spirit. Yan, yung nakalagay po yan sa Ephesians chapter 4, verse 11. Ano? Yung mababasa natin yan dyan. So, bawat tagapagturo, bawat tagapagpahayag ng salita ng Diyos, o bawat preacher ay kinakailangan no una ay maunawaan niya ng isang tagapagturo ay nakakonect po doon sa salita ng Diyos, conveying into God's word, conveying it clearly and concisely in making personal application. Sa kanya pa lang, no, meron na pong personal application. Doon po sa atin pa lang, kung tayo po yung sinasabi natin, I am called to preach, no, sa atin pa lang, meron na tayong personal application. Ano? And also, doon po sa mga nakikinig, nagkakaroon po ng personal application agad, no? Doon po sa mga nakikinig, ano? Yan. Church leader and usually the best determiners, no? Lahat po ng mga leaders yan ang mga magagaling nagde-determine, ito may gift to sa teaching, may gift to sa preaching. Magaling mag-deliver ng word of God, no? Clear, very clear. Okay? Doon pa lang na nila yung personal application na kukuha na nila. Kaya whatever a man has give, no, if they are agreed, no, but that he does, the prospective preacher should then be examined by the leadership. Okay? So yung prospective preacher or magtagapagturo, no, ay ina-examine na yan, no? And it is written, no, in the book of 1 Timothy and Titus 1, no? Kaya yun na nangyari. No, kaya doon makikita natin na talagang ang mga tagapagturo, ina-exam din sila. No, meron din yang evaluation, no? Bago yan pagturuin, bago yan But of course, lahat naman tayo is called to preach. Okay? Tandaan niyo po yan, we are called to preach, lahat po tayo. Hindi lang po si pastor, hindi lang po. Pero tayo personally, dapat naiisip din natin, magkaroon din tayo ng self-evaluation. Am I ready to preach the gospel? Am I fit? Ako ba ay fit na to preach the gospel? O baka mamaya magpipreach ka ng gospel ng Panginoon about repentance, no? Pagsisisi, tapos ikaw mismong preacher, hindi ka pa pala nagsisisi sa mga ginawa mong kasalanan sa Panginoon. Hindi po lalapat yun. Kaya nga po sabing gano'n, a good preacher is always conveyed with the word of God, no? Kailangan po talagang nandun ka, no, naka-convey ka, no? Parang po yan para pong sa isang factory meron po yung tinatawag na conveyor. Yan po yan, inline po yan, tuloy-tuloy yan, no? Pag nakarapatong po yung product yan, tuloy-tuloy po yan, no? Dumidire-diretso po yan sa conveyor, no? Pag pinatong mo, maandar po ng pusa yan. Okay? Parang pong para pong vocalator sa airport po, no? Ewan ko sa airport natin dito meron na. Pero sa ibang bansa, meron pong tinatawag na vocalator, nakatayo ka lang, no, umaandar po yung conveyor, no? Lumalakad yung conveyor, pero hindi ka naman naglalakad. Okay? Yun po yun, no? Convey. You are conveying the word of God. Tuloy-tuloy ka na nag-aaral ng salita ng Diyos. Okay? Kaya yun po yung dapat nakita sa isang preacher or Bible teacher, o siyempre inutusan po ng Panginoon para po mag-preach ng gospel ng Panginoon. Okay? Now, it should be examined, by the leadership, no? And it's required, no? Na-required po to ni Paul sa kanyang sinulat sa aklat po ng 1 Timothy chapter 3. Pag binasa niyo po nandiyan yan. And of course sa Titus chapter 3 chapter 1, no? Sa Titus chapter 1, no? Sinabi niya kay Titus, no, mamili ka ng mga elders, no, sa iglesia, mga leaders sa church, no? And ito yung mga category. Yan, pag binasa niyo yan sa Titus 1, yung mga category, no? Mga Bible teacher. Okay? Now, these two affirmation by the church are another indication of God's calling. Itong dalawa na to, yung binabanggit ko po, no? Isa rin yan sa indication. Pero ang pinaka po nito, no, yung sinasabi ko po na
objective dito is yung pong response doon sa early preaching mo. No, yun yung object. Wow. Itong may gift ito for preaching the gospel. Kasi nga the way he preached, no, talaga pong clearly doon po sa mga nakaririnig ng salita ay talaga pong meron na agad silang personal application, no? Ina-apply na agad nila sa sarili nila yung pagkarinig pa lang ng kanilang yung kanyang sinabi, no? Dito po, no, sa Alaminos, meron po tayong tinitrain dito ng mga leaders or mga ministry head po natin, no? Tumatayo po sila sa pulpit, pinag-aaralan po sila kung paano po. And nakita ko po talagang yung growth nila, no? Pwede na po talaga, no? Pwede na, pero sabi ko hindi muna sa Sunday service. No? Kaya sa mga midweek service, no, yung isa po pinahawak ko na ng Bible study, maganda po magturo, talaga pong very clear. And talaga po makikita mo naman na ang linaw-linaw, tapos even me, no, nung marinig ko po kung paano sila magturo, meron po ako napulot na personal application. See that? Nakita niyo po yung sinasabi dito na yun yung pong isa sa objective. No? Yun yung objective indicators na itong taong to tinawag talaga ng Panginoon to preach the gospel. Amen? So ito po yung pangalawa natin. Okay? So makita natin ito, no? Ito yung may mga ibang bagay pa na indicators na anyone is called to preach the gospel. But anyway, we are called to preach the gospel. Pero just wait for the right timing of the Lord. Okay? Mahirap pakakawalan mo sa field or magpipreach ng gospel, hindi pa pala sila equipped or hindi pa nila alam na talagang ganun yung dapat gawin. At wala pa yung burning desire, yung number one po natin kinakailangan, nag-uumapoy na. Yung talagang pwede mo nang pakawalan. Kung bawag ka po sa tawag nito, sa tawag ng kabayo na pangarera na kapag tinanggal po yung ruweda, yung harang po ng ruweda, tatakbo po talaga, no, hindi mo mapipigilan. So yun po yung talagang re-rendahan mo siya, tapos re-renta siya, talaga pong matulin ang takbo niya. Ganun po yun, nagkukumaw or nagkukumapoy ang kanyang puso. Okay? Number 3, finally, pangatlo na po tayo. Dito na po tayo. Ito po yung tatlong bagay lang naman po yung aking isi-share sa inyo sa mga. Finally, lahat, no, sa kabuuan po ng proseso na ito, no, kailangan po ang lahat ng bagay, no, para po maunawaan, malaman mo, no, ng bawat isa na you are called to preach, no. Dapat po makita natin ang buong proseso ng ating buhay Kristiyano ay nakapaloob po sa bawat pananalangin. Okay? So, kasi po, all in all, dapat po ito lahat nakapaloob po sa prayer natin. Okay? May burning desire ka man, pero hindi mo pinagpe-pray. Kailan ka pa kakawalan ng Panginoon or kailan ka gagamitin ng Panginoon? Dapat may prayer yan. Kaya nga po sabing gano'n sa prayer, yan po yung battle in the spiritual realm. No? At yan po, pag kayo pagwagyan mo yan in spiritual realm, magkakaroon po ng physical realm. No, at yan po ay pagka nagkaroon ng physical realm, no, makikita niyo po yung winnability ng iyong pagiging isang preacher. Okay? Now, sabi nga noon, this battle in prayer every step of the way. If God is truly calling a man to preach, He will confirm in so many ways. Kaya kapag ang tao tinawag ng Panginoon sa pagpapahayag ng salita niya, no, ikukonfirmahan niya po ito sa maraming pamamaraan. Kaya po napaka-importante mga kapatid, mga magulang, no, na meron pong confirmation ang Panginoon sa atin. Meron pong sinasabi ang Lord na okay, gawin mo ito. Okay? Not just nakita mo lang, meron kang vision, meron kang nabasa, yun na yun. Hindi po ganun yun. May napanaginipan ka. Hindi ganun yun. Kailangan may confirmation lagi. Kaya nga sabing ganun, no, God is truly calling a man, if God is truly calling a man to preach, He will confirm it in so many ways. If you feel you are being called to preach, seek God face. So in everything na meron tayong nakikita na nalaman sa ating buhay na panaginipan, may vision, nabasa, hanapin mo muna yung presensya ng Panginoon, no? Kaya nga all in our life, ano pong sabi ng Matthew chapter 6 verse 33? Seek it ye first. Seek it ye first.
nauuna po ang paghahanap muna sa kaharian, sa katwiran ng Diyos. Una po muna, kaya nga po, put God first in everything. So ganun po yun. Dapat nauuna po ang Diyos sa atin. Whatever it is, no, meron mang burning desire, no, sa puso mo to preach the gospel, ask God, no, seek God face first, no, ask the door, no, if the door are open, no, ask God to open more opportunities and more confirmation to you. No, Lord, bigyan mo ako ng bigyan mo ako ng confirmation, Panginoon. You know, being for me, being a pastor, no, since nung ako po ay na-commission as a pastor, no, hindi ko po alam kung talagang pastor po yung calling ko. Until one time, no, that was 2012, no, I prayed to God, no, na-commission po ako sa pastor ng J-Blue, 2011, no, at ako po ay nakiusap sa Panginoon kung ako po ay nasa right track ng Panginoon, ako po ay talagang tama na to preach the gospel. You know, I asked God, Lord, kausapin mo ako, i-confirm mo, Panginoon, i-confirm mo that you are calling me to preach your gospel, to be the, para maging tagapagdala ng iyong ebanghelyo. Alam niyo po, nangusap sa akin ng ating Panginoon. Hindi lang po isang beses, 2 beses at maraming beses pa. That was 2012. Almost every month po, no? At nakakatuwa po yung team verse po natin ngayon, no? Yung pong 2 Timothy chapter 4 verse 2 is one of my life verse, no? Yung pong confirmation ng Panginoon sa akin, no? That was, if I'm not mistaken, that was February of 2012, no? Sinabi ng Panginoon sa akin, preach the gospel in season or out of season. No? Use it to rebuke, to reproach. So sabi ko, oo nga, no? Then the next month, I read na naman. No? Sabi ko, sige, yun yung unang confirmation. Sabi ko, bigyan mo pa ako, Lord, ng isa pang confirmation. You know, nabasa ko naman ulit yung 1 Timothy. 1 Timothy chapter 4 ulit. No? Sabing doon, wag mong hamaking ang iyong pagiging bata, no, ipahayag mong salita ng Diyos. So natutuwa ako sa Panginoon kasi kinonfirm niya talaga. Kaya sabi ko noon, no, seek God face, and as the doors are open to more opportunities and confirmation. So yun po yung dapat natin gawin. Okay? Both internal and external po yan, panlabas at panloob. Dapat po, ganun po yun, you are called to preach. Okay? So, also as the door, kung ito pong opportunity nito ay hindi para sa iyo, ask God, Lord, kung hindi po ito lapat sa akin, alisin mo po ito. No? When I was in Cavite, no, nung doon pa po ako, marami po akong pinag-pray sa Panginoon na dati po kasi may mga tinatanggap akong project. Sinasabi ko sa Panginoon, Lord, kung ang project na ito magiging sagabal sa ministry, wag na lang. No? Kahit na malaking presyo pa yung project, wag na lang. Alam nyo, nakakatuwa si God. Mas madalas hindi po natutuloy yung project. Bakit? Kasi sagabal po sa ministry. Amen? No? Naalala ko po, meron akong tinestify dyan na talaga kung napakalaking project po. No? Kaya lang po, ang usapan namin ng engineer, until Sunday, kinakailangan ko po trabahuin yung project kasi po nirorush yung building. So sabi ko, hindi para sa akin to. I'm not called, no, para maging trabahante lang ninyo. No, I am called to preach the gospel of God. Amen. No, kaya po marami akong opportunity noon na tinanggihan kasi gusto ko mas nauuna yung pagsiserve ko sa Panginoon. But of course, alam ko naman na hindi magkukulang ang Panginoon sa akin. Amen. Kasi sabi nga po, ang Diyos hindi po nagkulang sa atin. Sabi nga ni David, God, or the Lord is my shepherd, I shall not lack. So yun po yung pinanindigan ko, kaya hindi po nagkulang ang Panginoon sa buhay naming mag-asawa. So, yan. Kaya ask God also, no? Kung ang pintong ito na binubuksan, opportunity, ay hindi sa'yo, then ask God to close it and you will continue. No, doon po sa ginagawa mo. Take heart in the fact that God is sovereignly and control of all things and will, no? Kailangan makita natin na ang Diyos ang lahat ng may control ng lahat ng bagay sa mundo. No? Siya may control. Kahit na ginugusto mo, kung kinontrol ng Panginoon niya, wala rin mangyayari dyan. Okay? Kasi nga, tignan niyo po ang ginawa niya ni Jonah. Babalikan po natin si Jonah. Anong gusto niya? Tumakas. Pumunta siya ng Tarsus.
No, ayaw niya sa Ninibe. Kasi yung Ninibe, yun ang naging dahilan, yung mga soldier ng Ninibe, yun yung pumatay dun sa tatay niya, kaya takot siya diyan eh, no? Galit siya, tsaka takot siya. Pero nagulat siya, doon siya pinadala ng Panginoon. Pero tignan niyo po, kahit anong gawin niya, okay? Nakarating pa rin siya ng Ninibe, no? Kaya tandaan po natin, God is in control of everything, no? All things, sabi ni Paul, sa aklat ng Romans chapter 8, verse 28, 38, all things works together for good of those who love Him, who have been called according to His purpose. Okay, mangyayari lang daw ang mga bagay-bagay na ito na nagkakalakit-lakip. Kanino po? Sa mga taong nagmamahal sa Kanya. Of those who love Him and who have been called according to His purpose. So, yung mga nangyari po, magkakalakip-lakip lang yan doon po sa mga taong nagmamahal sa Panginoon na tinawag ayon sa Kanyang panukala. Okay? Kaya po, lahat po ng bagay, no, makikita po natin dito. Kaya po, kung nais nyo po na maunawaan, maintindihan na ikaw ba ay tinawag na ng Panginoon to preach the gospel, tandaan nyo po, we are called to preach, not to quit. Okay? Kaya dapat maunawaan mo, ito na ba yung timing ng Lord sa akin to preach the gospel? So yun po yung dapat nating maunawaan. Kaya dapat ipag-pray mo sa Panginoon. Pag-pray mo, pakita sa iyo yung mga confirmation. No, ipakita sa iyo yung vision, then sabihin niya sa iyo yung confirmation. Okay, ito na. So pag may confirmation na, huwag ka nang bumitaw kapatid, gawin mo na. Remember, sabi nga po doon, no, na kapag may confirmation na both eternal and internal, no, you do it, no, and ask God to open the doors of opportunities, no. Sabihin mo na sa Panginoon yung marami pang opportunity at mga confirmation sa buhay mo bilang mga mananampalataya. Okay? Dito po ako magtatapos mga kapatid. This is where I conclude. Actually, hindi naman to conclusion. No? Ito pa isang mahalagang salita lang sa bawat isa. As we go back in our team, we are called to preach, not to quit. And do you remember yung pong sinabi ko kanina na undeniable po pagka po meron pong burning desire sa iyong puso at hindi mo matatanggihan po yan, undeniable. Kaya po lagi kong ginagamit dito si Jonah dahil siya po ay number one deniable person sa Bible na talaga pong tinanggihan niya ang Panginoon pero hindi niya matanggihan. Bakit? Gumawa ang Panginoon. Remember, nagpadala ng bagyo ang Panginoon sa gitna ng dagat, nilunok siya ng isda for 3 days and 3 nights, and after that, mahabang pag-aaral po ako po, pinag-aaralan ko po yan, mga kapatid. No, siya po ay nilunok ng isdang malaki, no, sa lugar po ng papunta siya ng Tarsus, no? Papunta po siya ng Tarsus, no? Itinapon po siya sa Ninibe, no? Magbasa po kayo ng mapa, yung pong part ng Ninibe dati wala pong dagat doon, mga kapatid. Pero bakit naroroon siya nung isinuka siya ng isda, ibinuga siya ng isda? Ganon po kamakapangyarihan ng Panginoon. Wala pong dagat sa Ninive, napakalayo po nila sa dagat. Pinagmasdan ko po yung old map ng Old Testament at saka po yung present map natin. Wala po talagang dagat. From Mediterranean Sea, lumakad po ng napakatagal yung isda. Kaya pala 3 araw na naglakbay yung isda. Pagkatapat niya doon sa part na malapit sa Ninive. Pero malayo pa po sa dagat ang Ninive. May isang bansa pa bago ang dagat. Galing sa dagat, sinuka po. Ganun ka-powerful ang Panginoon dahil gusto ng Diyos na matupad yung pangako niya, yung gusto niya na gawin mo para sa Kanya. That's what's happened to Jonah. Okay? Kaya po hindi natin to, kaya nga po undeniable. Ano pong ibig sabihin nito? If you are called to quit, if you are called to preach, you are not. Anong you are not? Wala kang karapatang tumanggi at wala kang karapatang umurong. Kaya pag tinawag ka ng Panginoon para ipayag ang kanyang salita, walang atrasan. Ang isa po sa mindset po na ibababa ko sa inyo mga kapatid, mga magulang, before we end, maging mindset nyo po, yung mindset po ng kangaroo. Why? Pag nakakita po kayo ng kangaroo na tumatalo ng paatras o naglalakad ng paatras, sabihin nyo po sa akin at huhulihin po natin. Mga kapatid, ang kangaroo po, kahit po nasa pinakamalakas na agos ng ilog sila tumawid, they never retreat.
They're always jumping forward. They're always walking forward. Yan po ang mindset ng kangaroo. Kaya dapat tayo mga nagpapayag ng salita ng Diyos, hindi po tayo aatras. Never quit. Kaya nga po sabing ganon, we are called to preach, not to quit. Move forward. No? Tayo po ay tatakbo, lalakad, pasulong. Wala pong patras at wala pong aayaw. Amen. Magandang umaga po sa ating lahat. Tayo po'y pinagpala ng Panginoon. Let's pray. Father God in heaven, we honor you and we praise you, Lord, sa iyong pong kapahayagan sa umagang ito. Panginoon, ikaw ang patuloy na maitaas sa aming pong buhay. At tunay nga po, Panginoon, sa lahat ng ito, ikaw lang pong aming itinataas sa Diyos. Salamat po, Panginoon, sapagkat kami ay tinawag mo upang ipahayag ang iyong salita, ang iyong ebanghelyo, lalong-lalo na, Panginoon, sa panahong ito na napakarami po, Diyos, ang nangangailangan ng kaligtasan. Ama, wala po kaming maipagmamalaki kundi po, Diyos, ikaw ay aming nakilala. Kaya Diyos, salamat po sapagkat itinuring mo kaming matuwid ayon sa iyo, Panginoon. Salamat po, Panginoon. Pinupuri ka namin, dinadakila. In Jesus' name, Amen. Magandang umaga po sa ating lahat. Good morning po. Tayo po'y pinagpala ng Panginoon. Amen and Amen. Tuloy